Pumunta ako ngayon guys sa San Agustin Church. Dito rin to sa loob ng Intramuros. So, malapit lang to dito. Pasok tayo sa loob guys. Ayan guys, nakapagsimba ako dito ngayon sa San Agustin Church. Yun, simba tayo, magpasalamat sa lahat ng mga biyaya ng Panginoon. Malit man o malaki, dapat pinagpapasalamat natin yun. So yan, ang ganda sa loob. Sana makapunta rin kayo dito. Para kang nagta-time travel dito sa Intramuros, pabalik sa nakaraan. So, may mga dito, museum, ayan. May mga dito, bike rentals, ayan. Gusto niyo mamasyal sa loob ng Intramuros, ayan. Mga bike for rent niya mga yan. Yung pa yung isa, oh. Isang tao?
Kung 2.5 kasi lang 2.5. Yung nagutom ako, bumili ako dito sa 7-Eleven. May bago sila yun. Pizza Pau. Ewan ko kung anong lasa na ito. Try natin. So, yun lang muna mga guys. Kakain muna ako. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,